guys so since na wala akong masyadong ma-research ngayon no pag-uusapan natin ngayon din oh bati ka RJ naka live tayo joke lang <laughs> since na hindi masyado busy no so pag-uusapan muna natin ngayon steps by steps kung ano ang gagawin nyo Yeah, may, may may audience tayo sa likod. Ayan. So, libre ba? Magbati ka RJ para ma, ma commercialize naman yung mukha mo. Say hi. Yan yung malupit naming bandirigma dito. Ayun. Sa kalam. Actually guys, so pagdating talaga sa complaint o sa dispute or anything, mahirap talaga magreklamo or mag-file ng steps lalong-lalo na kung kulang ka sa kaalaman o kulang ka sa kaibigan. So, kaya andito tayo para i-guide kayo. So, first, uh, kung gusto mo mag-subscribe ka at i-click mo yung notification bell sa taas para madali mo kung mahanap or updated ka and or pumunta ka sa aking Facebook, Polisya ko. Okay? So, ngayon guys, uh sa daming nai-encounter na tanong araw-araw no so medyo nahihirapan ako mag-entertain kasi medyo busy din tayo so pakiusap na para hindi kayo tanong ng tanong ay magpunta kayo diyan sa mga videos ko alamin niyo kung anong kailangan yung video okay po at so at para ma-address yung proper complaint nyo So, ang ang magiging uh, advice ko dyan ay, syempre, maging kaibigan tayo uh, from time to time. So, hindi po kasi biglang natututunan niyang pagririklamo. No? So, kailangan nyo talaga ng mga taong makakatulong sa inyo. So, isa na yun sa ang chatting channel. So, kung anything naman na complain, no, tatantyahin nyo muna yung pinaglalaban nyo kung ano ba talaga malakas ba o at ano ang nakakasakop huwag nyong dalhin basta-basta sa social media yung iba post ng post so meron tayong batas yan na cyber libel or cyber crime mabigat ang parusa nun uh, pag napatunayan na hindi naman valid yung nirereklamo mo maaari kang managot sa yung action na mayroong pagkakulong na hanggang 6 years So mabigat yung label, no? So kaya para ma-address yung kung ano man ang naiisip nyo bago kayo pumunta, so magkonsulta mag kayo sa mga tao video nakakaalam. Eh hindi naman masyado magaling, no? Halimbawa, ah uh, crime ba yan? So saan ba nag-uumpisa ang crime? So yung maliliit na crime, so dadaan muna sa barangay kapag ang penalty ay one maximum of 1 month. Kung abab naman yan, pwede nang dumiritso kayo doon sa piskal para ma-assist kayo. Dadaan muna kayo sa police for investigation and assist na kayo ng piskal. At kung ano mang issue yan, for example, uh, na bumili kayo. So, defective yung produkto. So, ano ba ang nakakasakop nun? So, ibig sabihin, DTI. Kung labor case naman yan, so, National Labor Relationship, Relation, NLRC, or sa labor, sa dole na malapit sa area nyo, doon kayo pumunta. O kung gusto nyo naman, huwag kayo tulpo. Kasi, lalong-lalong na pag-private crime, So, pag kayo lumapit, pagpipistahan kayo ng mga chismosa doon. So, yung buhay nyo, nasira ng tuluyan kasi naka-upload na sa YouTube. So, akala nyo lang na solusyonan yung problema. Pero hindi pala nasus, Lalong lumala yung problema nyo kasi hindi naman na nahimik yung kaluluwa mo. Kahit natutulog ka, yung private crime yan ay pinagpipistahan ka ng mga chismosa ba? Diba? So, i-address nyo ang proper way. Oh. Uh, yun po yung tamang pag-handle ng ano, ng kaso man yan, o sabihin na natin, konting gusot. Kung maliit lang naman, at medyo sabihin nyo, medyo maaabala lang kayo, so kung kaya nyo palampasin, palampasin nyo na lang. So, i-focus nyo lang yung oras nyo sa makabuluhan. Kasi minsan, ang iba, gusto lang mag-demanda, gusto lang magreklamo, pero wala namang kwenta. So, pagdating naman sa gathering ng information, uh, pagsipat ng kung talagang valid yung kaso, so, so yung mga, yun, mga katulad natin sa, sa YouTube, na uh, content creator na mga criminologists o so, ano bang crime ang dapat at kung talagang may mali naman ay magkikita naman yan huwag kayong matakot lalong lalo na sa maliliit lang na kaso kung kayo man ay respondent o kayo man reklamo nyo lalong lalo na pag maliit ang kaso no, tantyahin nyo kung anong mapapala nyo kasi kung iniisip nyo lang na makulong baka magkamali kayo na hindi naman pala kakulong-kulong yung violation baka magsisi lang kayo bukod sa abala syempre ang pagfile ng kaso unlimited na ano yan gastos lalong lalo na kung magagamit kayo ng private lawyer no ang abogado po ay iba-iba ang bayad depende yan sa quality ng abogado wala pong standard charges yung kasaad sa mga abogado kasi nakadepende yan sa andaming titingnan kung gaano kalayo, kung gaano. Wala pong standard piece. Talagang nakalista doon. So, depende lang yun sa mga kanila. Ilang bang lang pong So, you address properly ang iyong reklamo. Tamang procedure. Tamang uh, tawag nito. Tamang location o jurisdiction kung tawagin sa kurtyan tamang jurisdiction kung labor case yan sa labor case ka pumunta kung crime yan sa, sa court ka pumunta kung walang kwentang problema yan huwag ka nang reklamo kasi maaabala ka lang okay kung wala namang kwentang nireklamo nire mong tao huwag mo nang ireklamo kasi wala kang mapapala dyan okay? kung hindi ka mananalo okay yan lang paalala natin sa mga gustong magreklamo at nireklamo. Nire so, balansihin nyo ang sarili nyo kasi depende yan sa kapasidad nyo ang kaso talaga ay masalimuot na steps sa pagpa, pag, ang bago matapos ilang lang po maraming salamat thank you for watching see you again my next video so yun, yung lingkod pulisya ko